It's Heidi. Hey, it's Hazel. Your chefs are back. Yes. Well, chef din. Wala kang pinigrin ha. So we're now back, as you can see from the title. This time naman, we're gonna cook the best of the best. Ako naman din. The basic, the quick, and the easy pasta recipe you can ever find here in the internet, in the history of mankind. Alam mo, sa totoo lang ha, hindi ako prepared eh. To be honest, today is my editing day. Pero si Mami, hoy, tara magluto tayo. Talagang ano, alam mo yung parang nasa, sinasabotahin niya ako na parang siya prepared na prepared siya with all this jazz. Tingnan natin sino mananalo. Guess what guys, kasi it's lunchtime at ito na yung ila-lunch namin. Kasi sabi ko, instead of cooking something, ilang araw na rin kasi ako nag-create ng pasta. Itong quarantine, ano, marami tayong natatry na gawin, no? Like cooking, baking. May mga cooking na hindi ako used to do, like pan-seared salmon. Hindi ko yan usually ginagawa. Ang salmon sa amin, sinigang lang, ganon. What I usually cook, yung bolognese pasta, red sauce. Ngayon, pangungunahan ko na kayo, si Daddy, Team Red Sauce yan. Kahit humanda ka dyan ng ano, 5-star o cook ni Gordon Ramsay na ano, na carbonara, so, talagang red sauce siya. So you're saying I'm on the advantage na? Oo nga, nasa advantage ka na nga kanina pa. Ah, sige. Today's video, I will be doing the quick and easy yet the delicious, the most creamiest, bacon-iest, thick, maple, classic, honey-cured carbonara. Nadala na ako guys, yung haba ng recipe din niya, di ba? Nung nag-free kami ng cookies, eh may mahaba rin akong recipe ngayon. Ano sa'yo? Okay, ang recipe ko guys, garlic shrimp pasta in red wine with tomato sauce. Ano yan? Hindi naman yan easy, hindi naman natin tao may wine. Eh, nakita ko ba yung wine dun eh? Ano ba naman yan? Ang daya-daya naman. Ayun ang aking recipe. No? Ang dami mong eklabo. Ganto na lang ha. Akala ko makakalimang ako sa totoo. Kasi sasabihin lang yan. Quick and easy carbonara. Ang dami. Ang kabangan tayo. Creamy. Carbonara. Akala mo hindi ako prepared. Obviously, no, meron ka talagang edge. Kasi kanina ka pa nag-research. Ako doon, ano naman masama? Wala talaga ito sa schedule ko. So, ganito na lang. Kailangan papatikim natin si Kuyang Guard. Kaya dapat mag-extra ka ha. 4 or 5 people dapat ang cook natin. O yung kapitbahay na lang natin? Hindi, pag kapitbahay natin, buong pamilya yan. Eh, wala naman tayong budget eh. Yung si Kuya Guard dyan sa namin. Okay. Ang isa natin. Kasi si Daddy, obviously. Oo. Pero, tapos, pagtikim ng guard, ano ito? So, to start off yung aking ingredients, of course, the main ingredient, itong ating shrimp. I have here my red sauce. It's sun-dried tomato and sweet basil. So, we have garlic, importante. I have salt, I have pepper. Of course, kasi kasasabi ko lang na we need red wine. Pwede rin namang white wine, but we have red wine. Sana in-inform mo ko, okay. No, pamahala ng ingredients pala to. Ah, okay. And then, of course, we have parmesan, syempre. We have cooking oil. We have butter. Paniligon ko. Okay, and of course, the pasta. The pasta, at this point, I haven't decided yet what to use. I'm thinking of using a canny pasta or a fettuccine or a whole wheat spaghetti. Next, guys, sa akin naman, syempre, makamasa ako talaga. I personally support, you know, you guys na nasa bahay lang na walang pambili ng mga chunky sun-dried tomato and sweet basil tapos may red wine pa na I don't think that is something Filipinos love. So, me, Filipino pasta lang talaga. Napaka-simple, napaka-mura. 50 pesos na all-purpose cream. Kahit anong butter, kung may star margarine kayo, okay lang din naman. Garlic, kumuha lang kayo sa mga rep ng nanay niyo. Tapos isang itlog. Bacon, tira-tirang bacon. Pwede rin tira-tirang tuna, corned beef, kahit ano. Napaka-simple lang. And then I have here pepper and salt. And then, pasta ko nung matira sa kanya. O, diba? Napaka-tipit!
quick and easy. Okay na, yun lang ang akin. Let's get started. O, Jack and Paul, sino mauna? 3, 2, and 1. Sino ba dapat mauna? Ikaw? Ikaw na mauna. Ayoko, ikaw na mauna para fresh yung akin. Ay! Medaya. Oh, sige, ako na mauna. So, here's my shrimp that I need to peel and also the vein. Ay, and di. So, yeah. Tagalogin mo ngayon. Balatan. Balatan. Tanggalin ang something. The vein. The vein. Kasi there's a vein in there or something. And it should not be eaten. You know? So, remove mo muna yung kanyang ulo. And then, you start up from there. So, for me, gusto kong i-leave yung isang eto na hindi tanggalin para lang, you know, maganda lang siya. And then, lahat muna ipipeel ko muna and then later on saka ako i-devein para mas mabilis rather than sabay sila. So, ngayon gawin ko i-devein ko siya pero eto nga rin ang aking hindi ko pa alam kung paano. Ang yabang-yabang mo, te. Hindi ka pala marunong mag-devein. Usually kasi yung aming recipe ng mga hipon sa bahay, sinigang, halabos, steam, ganun lang. And hindi ko siya dinidevein. Hindi ko rin siya pinipeel unless yung panggisa. Sa panggisa naman, I use the small version ng shrimp. Hindi ko na siya dinidevein. First time ko mag-devein today. Ayan. So, ito lang. Hindi pala masyado. Ito lang yung nakuha ko. But then, of course... Ayun yun. Yeah. Yun ang devein. Kasi yun yung ano niya eh, yun yung intestine niya. So kailangan mo siyang panggalin. Yan. Sa bandang gitna guys, makikita niyo itong black na to. This one, yan. Yan yung tinatanggal. Okay? Yan. So iisa-isahin natin to until done. Tsaga-tsaga lang. Actually talaga yung cooking and baking all will also teach you how to be patient. Charnes. Kasi nag-aantay ka. Hindi naman pwedeng jaran. Oh, meron na agad. Ito na yung ating mga peeled and deveined na shrimp. So, imamarinate ko lang siya ng konti sa pepper and salt. Okay, salt and pepper. And then later on, sasabay natin siya sa saute. For the easiest and quickest, the champion recipe! Ako naman, syempre wala na tayong pa-devein-devein kasi nga quick and easy, diba? So ngayon, meron tayo ditong bacon. The classic honey-cured flavor na matitikman nyo dito sa atin. Carbonara. So, kuha tayo ng bacon. And actually, depende yon sa preference nyo kung ilang bacon. For today's video, since magmamaganda ako at magpapa-impress, dadamihan ko yung bacon. Itong mga bacons namin, guys, ay thick cut. So, medyo makapal siya. So, yummers! Hihiwain ko in thin slices. Kasi ang plano ko dito is stir fry. Stir fry! Di ko alam, pero ang gagawin natin is i-add lang. Pipretuhin sa butter. Inunahan ko na ako si mami. Ay, ganun din yung gagawin ni mami. Parang mukhang hindi ako nang gaya. Depende sa inyo anong shape gusto nyo. Pero ako, I'm good with this. At hirap na hirap po ako sa kuchili namin. Hindi tayo magdidikdik ng garlic. Napagkasunduan na namin ang aming gagamitin na pasta ay eto. So, fettuccine. Spinach fettuccine. Mag-share na lang kami since 500 grams naman yun. Para ang pinag-uusapan, hindi yung pasta, kundi yung sauce. Sino ba ang mas may masarap na sauce? And so, because of that, eto na, nagpapakulo na tayo ng water para sa ating pasta. Ayan. Ilagyan ko na rin siya ng salt. Lalagyan na natin yung pasta. Okay. Ayan din, mami. May kinakamad ang bawang. Ako ay... Maglalagay na ng egg. One egg lang, me? Yes. Ikaw kailangan mo hindi? No. One egg. Yes. Maya malalaman nyo para saan itong itlog na to, sis. Itong ating pasta, ayan na siya. You have just have to cook it based on yung package instruction kasi iba-iba din yung instruction doon sa package na. Yeah. So this one, lutuin natin siya ng 9 minutes. So, na-heat ko na yung pan. I have to put oil. And then, butter then. Okay, so, some butter.
So guys, meron akong missing na ingredients. Wala akong parsley, wala akong basil, pero okay na yan. Okay. So, lagyan natin yung garlic. Garlic! Garlic mo, baby. Kailangan yung tama lang, guys. Huwag ma-over kasi baka pumait or masunog ka. So guys, talagyan na natin itong shrimp. Marinate natin kanina. Yan! Again, we have to put some salt. Last again, we have to put some papa. Estimate lang? Yeah, depende sa feeling ko. Eh, paano kung broken-hearted ka, te? Siyempre, pagka gano'n, medyo maalat. Drug-drug, te. Bad trip ka, eh. Kasi pagka ikaw ay madalas ka ng mangusina, alam mo na yung mga small things like that, no? Hindi na pinag-uusapan yung mga... Nakakainis ka, te. Joke lang yun, guys. Looking like a pro. Cooking like a pro. Yan, di ba? Claiming it. Wow, ang ganda na itsura. Talo ako, itsura pa lang. Mabilis lang to, guys. Huwag natin i-overcook. Matigas. Yan. Ito na talaga yung lahat ng shrimp na nasa rep namin. Bigay todo, te. Imbis na pang sinigang ko, eh. Kinuha-kuha niya, te. Yung mga chef na Italian, sabi natin. Chef Boy Logro, ping ping ping. Okay na pala, guys. For the oil, dapat preferably pagka pasta laging olive oil. But today, wala tayong olive oil. So, yung aming usual na palm oil yung ginamit ko. Kung meron din kayong lemon, pwede yung lagyan ng konting lemon. But I don't have the lemon, so I'll settle with this. Ito pa lang ulam natin. Ito na lang ulamin natin. Yeah, ulam na siya, pero bawal pang tumikim. Pasta, guys, dapat al dente. Shrimp. Okay. Tingnan na natin. Kasi guys, the reason kaya kinukuha, ayaw natin siyang ma-overcook dahil titigas, hindi siya masarap mamaya. So, later natin siya i-mix ulit. Okay? Dun sa sauce? Yeah. Okay, learning. Any seafoods, kapag ka na-overcook, guys, mahilig. Tumitigas. Okay? So, set aside. Yeah. Okay. So, a red sauce. Hindi ko siya uubusin. Ang bilis lang. Nag-worry ako. Mayabang ko kasi. May lalagay ko pa ito. Hoy, lagay mo yan. Wala. Kasi guys, nakita nyo, oh, alcohol content 12. Bamiya, pag nainom ko to baka mabangag ako. Pero na-open ko na siya, sayang. Hindi mo ilalagay? O talaga, intro girl ka lang. Intro girl ka. Okay, ano eh. Iisip ko pa. Kasi nga, di ba, hindi ako, ayoko naman masyadong maraming ingredients to the point na sumama pala yung lasa niya kasi hindi ko care. Okay, let me taste it first. So talaga. Okay, tikman ko muna. Bakla ng taon. Mag-thank you kasi na gumawa ng sauce na yan. Siyempre, kung pagka kasi yung mga ganito, guys, yung mga ganitong button sauce, Italian talaga yung taste. Medyo maasim. Saka, diba, authentic siya. Pwede naman yung mga version natin, yung mga tayo magigisa ng spaghetti sauce, medyo sweet naman siya, diba? I'm gonna put some parmesan. Meantime, guys, luto na ang ating pasta. It's very much al dente, you know. So, I'm gonna put over the other side. In the past, when I cook my pasta, hinuhugasan ko pa. Pero nakita ko sa internet yung mga Italian na nag-cook ng pasta, nililipat lang nila on this side, you know, like that. Diba? Ganun lang. Ay, ganyan ka lang? Ako meron akong iba eh. May iba sa aking special recipe ang mga pasta. Wow, maal. Maliit na bagay, te. Patalo ng ate mo. Naman. Ayaw magpatalo, ha? Okay. So, here we are. Our red sauce.
first step sa ating carbonara, grab your butter, margarine kung wala cooking oil. Pero dapat butter te. So ngayon, kuha tayo. Dahil marami ang butter ni Mami Heidi, damihan din natin ang atin. O, di ba? And you just have to... Oh my God, guys! Oh my gosh, wait. Yan. Okay, yan. Nagluto pa kami ng isa pang pasta, guys, kasi... Second ako yung batch. Oo, ito naman yung pasta ko. So, ayan. Ikalat nyo ng, ano ba to? Segregate? Charot. Melt the butter. Melt the butter in the pan. O, diba? Move it. O, diba? Ganyan yan. Ganyan yung mga expert na chef. Kinaganyan-ganyan nila, te. Tutustahin natin ang ating chinen. Bacon muna tayo, guys. Bacon. Kailan yan? Meron tayo dito 2.5 bacon. Let's make to stock. I have decided na lagyan ng konti-konting tansya-tansyang salt habang nag-ano siya sa butter. And tansya-tansyang pepper. Para dito pa lang meron ng lasa. Ay, Diyos ko Lord. May lasa na siya, di ba? Diyos ko Lord. Ito na galit, eh. Ayan. Tansya-tansya lang din naman. Kaya tayo magkakaalaman kung fail yan. First time ko yung ginawa. Wow! It's yummy! Parang wala akong itulak kabigyan sa pasta natin ngayon. If you want meat, we have the carbonara. And if you want naman the seafood, we have the shrimp. Wow! Ang bango na! Ibang level yung kay Hazel, ha? Binubola ako ni Mama. Hindi, ang ganda. Pero obviously, mas masarap talaga kanya. Wait, hindi ako sa invoice. Ano ba, Mami? Ako lang to. Anak mo ko. Anak mo ko, te. Ako lang. Ako lang to. So, I have decided na pili ko medyo near, ano na tayo, perfection. Charot. Near tostanation na tayo. So, ilalagay ko na dito sa kabilang side si garlic. Lagyan tayo ng konti pang, ano, butter. Battery na nga, eh. Okay lang yan. So oily. Ayan. Okay, tapos lalagyan natin ang pagsandamakmak na garlic. Guys, choice nyo naman yan kung gusto nyo madaming garlic or sakto lang. Ayan. At huwag nyo sunugin yung garlic nyo. So, kukuha lang ako, guys, ng separate pang topping. Oo, wow, may pag-ganun. Kunti lang naman. Gumaya, may adorno. Hindi, kasi pag hinalo mo, nawawala. Ang pupunta sa ilalim. Kunti. Okay. Separate. Then, let's mix! Next recipe! Chan-chan-chan-chan! Okay, ang sekreto ng carbonara. And, ayan, all-purpose cream. Wow! Ang sarap. Isa lang kasi, tag-ano tayo ngayon? Tag-tipid. Hindi. Parehas naman, ano, perfect lang dun sa pasta mo eh. Sa size? Oo, sa size. Actually, guys, marami akong nakikita, evaporated milk, tapos cornstarch. Tapos, di, parang kumapal lang din. Kung gusto niyo ng medyo thick, thick with a double C, ano nung creamy, ano all-purpose cream yung gamitin nyo? Kasi may pa cornstarch pa. Pero ewan ko, try natin next time yan. Oh my God! Now, let it boil. Let it go! Let it go! Fun part, guys. Gusto ko kasi sa carbonara, yung may nakikita kang pepper. Lagyan natin ng pepper. Pero titikman ko dapat muna, di ba? Hindi. Okay lang, lagyan mo na ng pepper. Oh, para bago mo tikman, wala pa naman pepper. Ayan, oh, diba? Ang ganda na itsura. Oh, diba? Nagkaroon siya ng black bean. May aroma yung pepper ko, tapos lagyan natin. Baka mas umalat ng... Ano? Konting lang. Hindi mo pa tinitikman. Si Mami Heidi naglagay ng parmesan. Makikigaya lang ako. Pero wala naman to sa recipe. Gusto ko lang. Epektos. Baka lang. Makigaya lang talaga. Ang saya kaya minsan nag-invento ng sarili mong recipe, di ba? If it fails, you can try again next time, di ba? Okay lang. Pero happy ako sa itsura ng carbonara ko, I swear. Mukha siyang legit. Hindi siya. Mary Grace is shaking. Joke lang. Meron akong sikretong malupit na kayo lang makakaalam. Sa mga ano lang, secret lang to ng mga Team Hazel. Sa mga Team Heidi, huwag niyong gagayahin. Charot.
So, meron tayo dito ng egg. One egg. Tapos, lalagyan ko ng... Napapakamot ng ulo si Mami Heidi. Ano pinagkagagawa nito? Nilagyan ko ng parmesan kasi may nakita ako. Yung egg, nilalagyan niya ng cheese. Pero, basically guys, egg lang. Para, at explain mo nga, Mami, bakit natin nilalagyan ng egg? Oo, para mag-stick din. Mas magandang. Hindi siya parang, Hindi watery. Oo, hindi watery yung sauce nung carbonara. Parang didikit siya sa noodles. So, lalagyan mo ng egg. Ako, for some reason, gusto ko special ako. Nilagyan ko ng parmesan. Eh, just lang yun, guys. Kung wala kay parmesan, okay lang. Pero, alam nyo yun, kung gusto mo maging extra, naka-red wine na hindi ginamit, ayan, parmesan. Let's open the stove. Ilalagay ko na the pasta. Fettuccine ba to? Yes, spinach fettuccine. O, diba, bongga? Meron na agad parmesan to. Then, we have to mix. O, diba? Ito na, tapos na. Quick and easy. Affordable. Honey-cured. Creamy carbonara. For only around 200 pesos. Diba? Titikman ko. Malinis to. Diyos ko yun. Pwede ba ito? Yabang. Is lalagyan na natin ng... topping, dito lang sa gitna, bilog. Hindi ko na ito try i-heart kasi hindi ko naman kaya. After so long, yes, we're done on our sumptis. Actually guys, no, share lang namin. Para makagawa kami ng Haidee versus Hazel na showdown. Hirap na hirap kami. Wala kami electric fan kasi maingay. Tapos, kaming kanya-kanya. Diba? Kami-kami din yung cameraman namin. Wala kasi kaming team. Pag si Hazel yung nagkukook, ako yung nagka-camera. Pag ako naman nagkukook, siya naman nagka-camera. Oo, tapos pag nagagayon, maghuhugas, ganyan. Paki-like naman tong video na to. Please no? Lang. Supportan nyo lang kami. Napagod kami guys. Ang init kasi, di ba? Saka yung preparation din, ano? Truly. Okay. So, but we're happy. Kasi yeah. Ako, di ba, first time, ikaw din yung pasta mo na, itong carbonara, first time mo? First time ko. And now we're ready to have lunch. It's actually late lunch. Mm-mm. At tatawagin na natin si Daddy at saka si Mama. Pero guys, iba naman ang approach natin ngayon. Quiet lang tayo. Hindi nila. Ang lunch ng quiet na hindi nila malalaman kung sino nagtutong. Kunyari mukbang na ako. Tapos tignan natin kung ano yung kukunin nila. Lagi nila kukunin. Lugi talaga ako. Red sauce talaga. Red sauce tong pamilya namin. At the end. Saka natin tatanungin. Ayan. Basta ang magbe-verdict sa atin is wala dito sa pamilya. Ito yung garda. Guys, may nalimutang sabihin sa inyo si Mami Hari. Ano? Ang daya, tinago niya sa akin ng gandula. Ay guys, ang recipe ko pala ay garlic shrimp pasta in tomato sauce with breadstick. Hindi ko siya bibigyan, charot. Ang inis! Okay, since wala pa si Daddy guys. Oh, mamang. Okay. Kaya na tayo. Mukbang lang naman yan. Yes, this is just mukbang. Okay, get yours kung anong gusto mo. Parehas yung masarap. Importante yung roll ng egg, no? Para maging parang sticky. Hindi mo pa natitikman to, pero parang masarap ito. Okay. Dito ka. Kasi dito ka, mama. Dito ka. Okay. Sasandokan na lang. Sasandokan kita. Konti lang, konti. Ayaw mo ng hipon, ha? Ayaw mo ng hipon. Kahit isa lang. Sige, kahit isa lang. Ito lang. Kahit ayaw mo ng hipon, ma. Ma-allergy yung mata ko, eh. Kate. Ganun. Tama na yan? Okay, I'm gonna get our bread. Daddy, parmesan. Parmesan na. So guys, I have my freshly baked breads.
Hindi naman bake ato, actually. Ininit ko. Nagpaka-OA lang. Ang tawag dito ay... That is garlic shrimp pasta in red sauce with breadstick. Mahaba naman nun. Para mo ordering yun. Uy, ang sarap ng bread ko. Pag-iinin niya naman. Clap-clap. Yung bread mo na binili mo, te. Ano ba yung... Freshly baked daw? Binili ko to, mga first week ng April. Nilagay ko lang sa rep. Ang expiration niya is April 16. Ano na ngayon? April 21 na. 20. Okay pa doon. Pasarap. Actually, ang sarap niya. Mukha siyang ewan eh. Yung binyam nun, tataka ko ba't gusto mo, pero masarap. Masarap to. Ang tawag pa? Ang tawag dyan. Carbonara. Ayoko. Ang tawag dyan is creamy. Ha? Carbonara. Honey cured. Classic. Lahat ka na ingredient na kapi niya. Ma-juice. Ano gusto mo pa? Ako, I'm going to red sauce naman after the white. Para meron tayong balance. Dapat yan may maanghang para masarap. Wow! Oo nga. No, it's not sinipula. Chili flakes. Oh, yun. Yeah, we're going to add some chili flakes later. Hindi maanghang. Hindi, konti lang. Touch lang siya. Hindi siya totally... Yung parang ano lang. Oo, yung parang nag-aagaw-aagaw something. Ang gusto ko, coke. Wow, coke naman. Kanya-kanya talagang trip na. Okay, fine. Mas masasabay yung luka ganun. Oh, si mama naman daw guys, di mahilig sa orange juice. Coke naman siya. Parang dito sa red sauce, gusto ko pa siyang mag-parmesan. Pero dun sa white sauce, ayoko na siyang i-parmesan. Perfect yung shrimp guys. Hindi siya na-overcook. Tama. Ang bigat sa kapchan. Nice, daddy. Nice. Hindi ako puro kwa. Hindi. Pero I prepare pa rin lagi yung red sauce. Pero masarap parehas. Safe na naman si daddy. Hindi. Talagang hindi ko lang. Favorite mo talaga. Ikaw, ma'am. Ano? Ito? Ang gusto mo nga. Carbonara, niluto ni Hazel. Ito namang shrimp pasta, niluto ko. Oh, di ba? Hindi bayan sa akin si daddy. Ano ba kayo? Pag masarap talaga yung luto, pero bakit nakagami ako rin sa carbonara? Sabay ba ako? Tumigil ka nga, daddy. Okay. Alam na nila, daddy. Una pa lang favorite mo na yung red sauce. Alam na namin yun. Alam namin sila. Binamin siya kanila. Ang magbibigay ng verdict dito is si Kuya. Hindi naman kayo eh. Hindi naman kayo eh. Kuya, God. Hindi ko naisip agad na hindi gusto ni Mama yung shrimp. Nga pala, hindi siya mahilig sa shrimp, ano? Pero si Daddy expected. Oo. Grabe yung init. Diyos ko po, sundog ako. Ano ba ito? Ayaw mo magpayong, di ba? Sabi mo. Kuya! Ilang kayo naka-duty? Ha? Panggabi ko yun. Dalawa kayo? Bali, ako. Bali, siya pang gabi ako yung araw. Kuya, merienda lang. Pero... Kailan mo kakainin mamaya pa? Babalikan na lang namin kay mamaya. Kuya, kasi kailangan mong tikman. Oo nga, pwede naman namin babalikan siya. So, kuya, ang gagawin natin dito. Kailangan sabihin mo sinong mas masarap. Kanino mas masarap? Yung white or yung red. Kayang dalawa boboto kayo. Parang ano to ah. Ano? Ano? Competition mo. Oo. Kuya kasi... Sige, taste natin. Oo, tignan natin kung sinong mas... Si kuya din, ha? Ay, tulog. Pwede, mami, pag-ising. O, babalikan namin. Yun din ito na magsabi. Hi, guys! So, ngayon, we plan to go back dun sa aming guard para tanungin sila kung anong masasabi nila dun sa luto namin. Ano ba yung gusto nila? Yung red sauce o yung white sauce? So, inaantay ko lang ang partner ko. Ano? Obviously, ano? It's a landslide victory for me today. Landslide victory. Better luck next time. Okay guys, ara. Let's go. Alamin na natin kung sino ang nagwagi sa battle na to. What's the verdict? Admir! White or red? Parang nagtatawagan ng kasama. Anong mapipili mo? Ang dali lang ah. Red or white? Ano pa? Sabi nyo nga si Diva pag nandiyan. Ano? Hindi ikaw. Ikaw muna. Wala pa, hindi ko pa po na-taste. Ay, ganon? Yeah. Si kuya, tulog pa din? O, sige, taste mo na. Na-taste na. Oo. Lan, kuya, hindi na mainit. Kanina, masarap yan eh. Pinintay ko kayo eh. Wala ko alam.
Ah, akala ko kakain ka, tapos babalik na lang kami. Kasi hindi naman ako sana mag-dun. Ano? Final taste daw. Si Kuya lang ah. Si Kuya hindi isa eh. Hindi siya pwede sa muto. Hindi, bali mo ba ano yung tayo sasabihin niya? Mini. Para sa akin yung red. Thank you, Kuya. Lumabas si Daddy. Bumili ng gasol. Ng gas namin. And so, sabi ko bilhin. At nagpagas ng parang feeling ko yung matamis mismo is yung buko juice. Ma'am, tapos sabi ko sa kanya kung may madaanan siyang buko. Bayan siya ng buko. This is also my favorite. So ayan, nakita niyo naman, 'di ba, kung sino yung pinili ni Kuya. But sad to say, the other guard namin, hindi siya kumakain pala ng meat. Si Mamang naman di kumakain ng hipon. 'Yon. So, kanya-kanyang preference talaga yung tao. Pero ako kasi lahat ng luto ng shrimp, I love it. Mahilig ako sa seafoods, guys. What can you say? Dahil pumayag. Ayaw pumayag nitong isa. I say, hindi naman. But, hinahamon ako ng next level. Ang masasabi ko lang ay, sa totoo lang ay. Naghahamon pa? Dapat next time, hindi red, hindi white. Something na hindi red and olive white. Para sa, kasi to, sa totoo lang, yung mga tao may preference na kapag nakita nilang red, akala nila Jollibee yung matamis-tamis. Dog, di naman matamis. Oh, hindi, kahit na, it's not about that. Meron naman kasi iba, hindi sila sanay talaga kung oil lang. Diba? Feeling nila oily. So thank you guys for watching. Please don't forget to comment down below. Subscribe if you haven't already. And like this video. Okay. Bye!